Magandang araw sa lahat. Ngayon po ang ating pag-usapan ay paano ba magpa-accredit ang isang individual CPA in the practice of public accountancy. Siguro yung iba ay nagbabalak na magkaroon ng BIR accreditation in the practice of public accountancy. So una po ay dapat familiar tayo doon sa mga requirements ng accreditation, ng bawa accreditation pwede po siyang ma-download yung mga requirements sa PRC website. And then, kakumpletuhin niyo po yung mga requirements na nakalagay doon sa, doon sa, ma-download yung document. And then, pag na, proceed na kayo doon sa PRC. Pero, in today's session, uh, isa-isahin po natin ano ba yung mga isasubmit na dokumento para tayo po ay mag-apply sa accreditation sa board. Okay? So, narito po yung checklist of requirements for initial application. So, magiging uh, topic po natin ngayon is the initial application lang. And para sa sole practitioner or individual CPA nung binilang ko yung requirements na nakalagay doon sa form na ida download nyo sa PRC or kung meron na kayo, kung titignan nyo yung list of requirements na binili mo yun. So, atin pong pag-usapan isa-isa. Ano? Okay. Una-una is yung application form. So, you have to submit a duly accomplished application form. Pero you have to take note na yung gagamitin niyo pong application form is the correct application form. So ano bang tinutukoy ko dito? Share ko po sa inyo ano ba yung matadownload yung form from PRC. Ito po yung form na matadownload nyo. So makikita nyo sa header na this is application form. Accreditation of individual CPA firm or partnership of CPA in the practice of public accountancy. So isa na no. Pero tayo po ay focus sa individual CPA or sole practitioner. So since initial lang po ang aking topic ngayon sa aking uh, session, so ang iittitik po natin dito or ang ang gagawin po natin is we have to put a check mark dito sa initial. Okay, kasi initial po ang ating ya-apply. And then Etong name of individual CPA kung ano yung nakalagay sa inyong PRC license. Uh complete address of principal office. License number. Dito sa license you have to ensure updated po ang inyong PRC ID. Ano po? And then cell number, email address, and then doon nakalista, well tinbaba. Signature over printed name and then date yung importanteng feature ng application form ay dapat meron siyang code sa baba. Ayan. Meron siya nitong ACD-BOA-01. Ito po. Revised Rev. 04, January 3, 2019. Kasi nung nag-submit ako ng application form, wala nitong code na to sa baba. Uh, pinalik sa akin yung application form ko and sabi nung taga PRC, I have to accomplish again another application na merong code sa baba. So, syempre, wala tayong magagawa doon but to comply with their requirement. So, inulit ko ulit ng aking application form. Handwritten na. Kasi yung sunabit ko sa kanila, naka-computerized. Eh, dahil nga pinabago. So, handwritten. And then, after this application form, balik po tayo sa checklist of requirements. Number two is photocopy of valid professional identification card or PIC. So ito na rin po yung PRC license. So kung, kung meron kayong updated, so again, ensure po na-updated ang inyong ID, no? ang inyong license. So photocopy nilang. lang. And then number three, duly signed code of good governance of the individual CPA Actually, wala po kong idea kung ano ba yung contents ng Code of Good Governance of the Individuals CPA. So, nag-search po ako online para malaman ano pa yung, yung laman ng code na yon Code of Good Governance. Kasi dapat nating basahin tayong mga magpa-public practice yung nakalagay doon and then we have to sign. And then, number four, isa pa dun sa requirement is duly signed copy of internal quality review procedures. Again, katulad ng number three, hindi ko rin alam kung ano ba yung complete contents nitong, nitong document na to. Kaya nag-search ulit ako online. And fortunately, nakahanap naman po ako ng, ng copy ng internal quality review procedures. And isi-share ko po ano ba yung contents itong dalawa, pero excerpt lang po ano, hindi po yung complete na contents para lang may idea kayo. So just in case we wanted to have a copy, so mag-comment na lang po kayo para ma-share ko sa inyo ang document na yun. Okay, ito po yung sa Code of Good Governance. Ayan, Code of Good Governance. Commitment to public interest, objectivity, and transparency. A certified public accountant, I shall always remember that I do not live for myself and my family alone, etc., etc., etc. So, ito po yung contents ng Code of Good Governance. So, except lang po ito. And then isa pa, ay ito pong internal quality review procedures. Ah, uh, meron dito objectives, specific objectives, quality control policies and procedures. Again, ito po ay na-search ko lang din online. So, if you want to have a copy of this, ah, uh, paki-comment din po para ma-share ko sa inyo yung yung, yung soft copy and po. And then, dahil nga requirement is magsasign kayo dito sa dalawang document, dun sa dulo nitong mga to, yan, paper po kayo. Hindi lang nakasama dito sa aking presentation kasi excerpt lang ang aking pinakita. Pero paper po kayo dyan. Kasi sa ating requirements, ano pong nakalagay? Duly signed code of good governance of the individual CPA and duly signed copy of internal quality review procedure. Okay po? So, number four. Ayan. So, ano pa yung kasunod? Number five, picture of the principal office. So, since kayo ay magpa-public practice, so maganda po, pinaprepare nyo na yung pinaka-opisina nyo. So, dapat meron kayo dong, of course, syempre, working table natin, upuan, uh, printer, and all other equipments na kakailangan natin sa, kakailanganin natin sa public practice. Uh, lalo po yung ating uh, mga filing cabinet, steel cabinet. Kasi we will be keeping the files of our clients. Siyempre, napaka-confidential po nun and we have to secure yung mga documents na yon. So, i-prepare nyo po itong number 5. Kasi itong number 5, gagamitin nyo rin pong attachment dito sa number 6 na requirement na document. Which is the duly accomplished quality accreditation checklist prescribed in board resolution number 2016-05. Ayan. Meron din po ako nakita ang sample nito online. So, I adapted. I copied. Yung ginamit ko rin po yun ah uh, para uh, i submit sa sa PRC. And uh, itong quality accreditation checklist, may mga attachments po kayo dito. And yung attachment na yon one of the attachments, ito nga po dun sa principal office nyo. Yan. Nakalagay naman po dun sa lower portion ng document kung ano-ano yung mga i-attach nyo dito sa number 6 na to. Ayan. And one of which nga po ay yung principal office. Uh, kasama din doon yung ano, pinapapicture din sa inyo. Yung ikaw ay nasa office mo. Ayan. And then, yung, yung wala ka. Yung picture ng office mo. Picture ng office mo na nandun ka. Yung picture ng iyong storage area. Ayan. Kaya dapat, yung office mo talaga before ka mag-submit ng iyong uh, accreditation, dapat naayos mo na rin yung opisina mo. Kasi kailangan yung pictures na nanon. And if ever you wanted to have a copy of this quality accreditation checklist, comment niyo po at aking isi-share sa inyo. Then number seven, Julie signed ethical and technical standards required of the practice of public accounting. Ayan, nag-check din po ako online doon sa contents ng ng standards na to and nakahanap naman po ako. And i-share ko po sa inyo itong itong dalawang documents na ipe niyo po ano, itong number 6 and number 7. Again, excerpt lang po doon sa mismong kabuuan ng document for quality accreditation checklist, ito po yung itsura niya. Ayan. So, you have to fill out this quality accreditation checklist. So, letter A, may background information. You have to fill out itong name of CP in public practice. So, yung kayo po yan. Number of years in practice. Ayan. Number of professional staff, etc. etc. Ito fill up. And ito po yung may attachments. Ito yung nabanggit ko kanina. Na attachments, ito yung mga pictures. Uh, even your yung layout ng office kailangan yon as one of the attachment and yung yung ano yung uh, yung location ng inyong office Google Map yan ay e required din as part of the attachments makikita niyo rin po yung mga iba pang requirements of this quality accreditation checklist Just in case you wanted to have a full copy of this document. Again, comment lang po kayo if you wanted to have a copy of this. So ano pa? Uh, aside from a quality accreditation checklist, meron ito rin po tayong uh, ethical and technical standards. So ito po yung na-search ko rin online. And I copied. Yan. in ko po. Ayan. Yan. If you want to have a copy of this ethical and technical standards, ayan. Again, you can comment para po ma-share ko sa inyo. Kasi baka hindi baka kasi ilan lang naman yung kulang niyo doon sa requirements ng accreditation kaya isa-isa ko pong tinatanong kung gusto niyo ng kopya. Kasi kung ilan lang naman, okay, yun lang pong i-share ko sa inyo. Okay, so after that, uh, the number 8 requirement is a sworn statement by the CPA. And ito po yung contents doon sa sworn statement has a meaningful participation in the respective internal quality review process, has undergone adequate and effective training, etc., etc. Meron na rin po akong format nito. So if you want to have a copy of this, again, comment lang po kayo. But you have to take note that for this document, you have to have it notarized. Ayan. And a fixed documentary stamp. Usually po, pag nagpapanotaryo tayo, di ba, by seal ni attorney. So, kailangan mo pang bumili ng documentary stamp na ididikit doon. Right now, sa area namin dito, uh, in Quezon, in the, the cost of documentary stamp is 40 pesos na po per piece. So, bili ka lang po noon yan, para ipapaste nyo doon sa sworn statement. Okay, another requirement po is the CPA Integrity Pledge. So, alam ko, familiar kayo dito. Kasi kapag na-attend tayo ng webinar, di ba, lagi itong kasama sa program. Integrity Pledge for Certified Public Accountants. Ayan po. If you want to have a copy, yan, makikimessage na lang po ako. Makikicomment, ayan. So, ano pa ba requirements? Actually, nung binilang ko, 15 ito. So, nasa 9 uh, requirement na po tayo. So, ano ba ikasampung requirement? Itong number 10 requirement is the detailed description of work. Wala namang pong template na binigay or format, pero you have to indicate, syempre, yung, inclusive, yung years ng employment nyo or yung period of your employment or work experiences, yung company, uh, your position, and your specific roles and responsibilities. Ayan. Yun po ang ilalagay Uh, number 11, Certificates of CPD Units Earned. Ayan. Itong certificates po, when you submit uh, your certificates of CPD, isort nyo na po per competence area. So, pag nyo lahat competence area A, competence area B, competence area C. And then after that, prepare a summary. Ano po? So kung kung halimbawa ay nagpe-prepare na kayo ng summary, so ensure niyo po na nag-comply kayo doon sa required number of of units per competency area. Ah, uh, nakalagay doon yung ang seminar title, then kung ilan yung CPD units earned niyo, ayan and you get the total per competence area. May times po na hindi sufficient yung inyong competence area areas A, B, and C. Di ba requirement ko natin is 120 CPD units. Ngayon, yung iba na nakatapos, let's say, ng master's degree, doctorate degree, pwede nyo pong isama yun uh, as part of, of, your CPD units. Pero hindi po siya automatic. Kailangan nyo pong i-apply yon sa PRC para mabigyan kayo ng ng corresponding CPD units. And meron silang website para doon yung CPDAS. Ayan, CPDAS natin natawag. Uh, doon po kayo mag upload ng inyong documents and then i-evaluate po ng PRC kung ilan yung ibibigay sa inyong CPD units. Okay? So if you want to know the website, ayan, uh, paki-message din po ako para mag-apply yung inyong mga uh formal education, mga self-directed learning, na wala pang uh, CPD units na nakalagay mismo dun sa certificate. 'Yan. Kasi uh, after you have prepared a summary, chine-check din chine-check po yun ng taga PRC and then meron silang uh, ginagawa rin summary per competence area. Kaya mas maganda po pagdating doon, okay na yung summary nyo, nakasort na, para madali pong makacheck ma ng taga-PRC. Kasi kung wala, uh, matatagalan. Kasi hindi naman nila pinagpapabukas yung pagcheck ng CPD. So one, nang, nang certificates na may CPD units po kayong na-earn. Kasi after you have submitted yung documents nyo, chinecheck na nila. Ano po, para kung may kulang man kayo, hindi meron na pong feedback agad. Ano po. Next is payment of accreditation fee, and the fee is one thousand Next requirement is original copy of authority to practice profession issued by employer printed in the official letterhead of the institution or agency. Ito po ay applicable lang for government employees. So, kung hindi ka namang government employee, skip nyo na lang itong requirement na to. Then, importante, itong short brown envelope kasi dito ilalagay ang ating certificate of accreditation. And lastly, four pieces documentary stamps. Yan po yung requirements natin pag magpa-file tayo ng accreditation sa BOA. Pero meron pa po kayong dapat na bilhin ah uh, bago kayo pumunta sa PRC para mag-submit ng mga documents. Hindi po nakalagay dito sa mga checklist nila. So ang, ang bibilhin nyo po is yung long folder with fasiner Kasi itong mga documents na isasabit nyo, ipapakom after ma-check ng PRC, ipapakompile po sa inyo. Yung ano, yung mga documents na yon pag na-compile nyo, ibibigay nyo kay PRC. syempre, tulong na natin sa kanila eh, di ba po? ito yung mag-file, ang mga na-check nila. Hindi naman po yung may butas na sila na nagbubutas. ipa ipapile nyo lang doon sa folder. Then pag na-file nyo na, Adi, ibibigay nyo na dun sa PRC in charge para dun sa accreditation. So, ang gagawin nyo po ay dahil isang kopya lang naman yung binigay nyo mga requirements, ng mga documents, picturean nyo na lang po yung mga documents na lalo na yung top sheet. Ayan, yung application form na meron ng mga perma ng taga PRC. Uh, picturean nyo po. Pero yung application form po, wala pang perma dun sa pinakababang portion kasi ipo-forward pa nila yung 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 documents yung yung sinabit yung pong documents ano ipo-forward pa po nila okay so yun lang po and good luck po dun sa mga CPAs na magpa-public practice ah uh, I hope na tayong lahat po ay maging masaya at mabigyan tayo ng certification ni BOA Certificate of Accreditation. Thank you so much po.